Nandito po tayo sa Barangay San Jose, Florida Blanca, Pampanga. At may beneficiary po tayo ng quad cane tungkod, no po. At nandito po si tatay. Ito po yung tungkod niya ay lumang-luma na. Ayan, lumang-luma na po, lumang-luma. Papalitan po natin ng 1-for-1 Akay ni Sol Party List quad cane. O, Tang. Ayan, bayo mo tungkod. Nano ka po lagyo, Tang? Marco de la Cruz. Marco de la Cruz. Pilan ako pong banwa? 72 na ako. 72 na ko po. Ngayon mo na alam magiging itsura. Bala mo, 62 ko pa. May kaya kumo. May stroke kayo pa? May sapo kumopet. Yung kaya may ka-blood ko. Blood clot po. Na-aksidente po siya mga kaakay sa scooter and then nagka-blood clot daw po. Wala rin, inopera din yan. So na-operahan yung sa ulo niya and then hirap siyang maglakad mga kaakay. Pero ito at least po, nabigyan po natin ng tungkod ng 1-for-1 Akay ni Sol Party List. Nano po nga sabi ko ka rin kaya Beko? Ang po salamat kayo man. Oh, king Akay ni Sol Party List po. Ito po misap-sap tao po ni Abe-Abe para kayong panyulong ning Balen, Florida Blanca. At ning Barangay San Jose, kaya Abe-Abe kaya katamong kaluguran ng PWDs. Opo. Ako pingi kayong pambansang konsehal Jojo dito. Magpasalamat king 1-for-1 Akay ni Sol Party List. Maraming salamat po. God bless us all at mabuhay po tayong lahat. Bye-bye na po tayo.